Rudy Baldwin, huhulaan niya pati mga numerong tatama sa loto. Swerte ako sa sugal eh. Every time na may vision ako numbers. Hindi na ako intindihin to. Swerte sa sugal. Ang isang manghuhula, paano nangyari yun? Nakasagap ako ng kahangalan. Basta yung mga cancer, ako nga pala si Paulo, ang inyong psychic reader ng kahirapan. Ngayon, dadaanan natin na isang nakita kong post kamakailan sa Facebook na sinasabi niya na hulaan niya ang pagkamatay ng isang kilalang vlogger na nagpalapot na aking plema at muntika na ako mapadura. Napakarami kasing psychic reader sa Facebook at naiirita ako sa mga kala nila special sila. Mamaya na natin himayin ng mga fallacies. Rest in peace, Lloyd Cadena. Simulan muna natin sinabi niya. December 7, 2019, posted vision. Para sa mga vlogger sa YouTube, ang page na to ay may 273k plus of likes at 290k plus of followers. May vlogger akong na vision na biglang mamatay dahil sa sakit matawag natin na cardiac arrest. Bigla ito atakin na lang. Oo, ganun ang isang cardiac arrest. Walang mabagal na namamatay sa cardiac arrest. Kailangan maging maingat tayo sa bawat at huwag makalimot na palaging magdasal lang. Itinito ko yung vlog niya, puro tungkol sa Diyos. Wala na masama maging relihiyoso, wala masama sa pagdadasal. Pero, nakikita mo ba bigyan kita ng unang palasiya mo, alam mo ba kung ano ang tingin ng Biblia sa mga nanguhula? Makasalanan yon. Total, pupunta na lang tayo sa relihiyon. Ito, clairvoyance ang tawag doon. Practice of seeking information through means other than known human senses. Kaya namin sa Deuteronomy 18:9-14, whether the phenomena are evidences of a clever trickster, demonio, or the state and serious pronouncement of the scientific community. The Bible calls all of it an abomination. Diba kahit Biblia, hindi naniniwala sa sinasabi mo, Rudy, na dinadasalan mo. Diba na pinopost mo sa Facebook page mo. Hindi masama. Okay, hindi masama gawing guide yung mga ganito. Pero kung sa tingin mo o maniniwala ka dahil ilang beses na to nangyari na tama, eh mali ang ginagawa mo. Alam niyo ba sa Dante's Inferno na istorya, ang mga parusa sa mga nagpo-fortune telling ay panghabang buhay nakabaliktad ng kanilang ulo dahil pinipilit nilang makita o lagpasan ng kapangyarihan ng isang Diyos na hindi na sila kahit kailanman makakakita paharap. So nakabaliktad lang yung ulo nila sa pang-apat na bolja ng impyerno. Nakikita mo ba yung diferensya? Bilang isang writer, madali mag-imbento. Kung ikaw ay likas na malikhain, madali mag-imbento ng mga ganyan. At lalo na sobrang broad, ito ang matatawag natin na law of big numbers. Madali mag-imbento ng ganon. Kaya sabi ko, mamamatayan ka ng pinakamamahal mo 10 taon simula ngayon. Malamang may mamamatay at may mamamatay. Araw-araw may namamatay, di ba? Hindi naman sila araw-araw pinoposta ng mga ganitong psychic readers. At pangalawa, di ko maintindihan na bibigyan ka lang ng kapangyarihan na manghula. Yung kulang-kulang pa. Ba't hindi mo masabi yung pangalan? Hindi mo masabi kung saan, edad? Bakit lagi na lang, sapat lang siya para sobrang general yung topic mo? Madali makagawa ng connection ang tao dahil yun nga ang ginagalawan mo. Kahit sino pwedeng kumapit. Para kang si The Flash, pero hinihingal ka pagkatapos. Alam, bibigyan ka lang ng kapangyarihan, yung parang made in China pa na kulang-kulang o may sira. Parang marunong ka lumipad, pero meron kang acrophobia. Malamang merong mamamatay sa cardiac arrest. Alam mo ba gano'ng karaming tao na mamamatay sa cardiac arrest buwan-buwan? Halos kalahating milyon nga sa States. So isipin mo, sige, kalahatiin mo na lang dito sa Pilipinas kasi ang tataba doon, di ba? Mga 200k mamamatay buwan-buwan. Malamang sa malamang, magtutugma yung mga sinasabi niya. Pero hindi dahil doon, alam niya. Pero dahil natural itong mangyayari pag binigyan mo ng sapat na tagal ng oras. Panoorin natin ito, galing kay kapuso mo, Jessica Soho, wasak natin to ha. Huwag ngayon. O, skip natin, baka makapiright tayo. Nahuhula ako na makakapiright tayo pag hindi ko ito in-skip. Huwag ngayon. Mga ang pangitain ni Rudy Baldwin. Rudy Baldwin ang kanyang pangalan. Nangyari, ni umano, ipinost at nahulaan niya sa kanyang Facebook page. Wag mo Bansang bigyan. Indonesia. Mali rin ang Jessica Soho dito kasi pinipili nila eh. Diba? Marami siyang mga post na hindi naman nagkatotoo. At hanggang hindi nangyayari yun. Hindi nangyayari yung sinasabi niya, wala siyang kwenta eh. So, may mga post na hindi na talaga mangyayari kahit kailan. Parang babaril ka lang sa isang butas ng shotgun. Malamang may tatamaan at may tatamaan yan, di ba? Shooting fish in a barrel na figure of speech. Batangas Vision. Magpaparamdam ang Bulkang Taal. Magkakaroon ito ng eruption. Mali! Meron na tayong eruption eh! Page na Rudy Baldwin. Si Rudy Baldwin mismo
na Talo ka isa na, pala. Tito Ed! Start nung maglindol ng pinakamalakas, nasira ang bahay namin. Sabi ng father ko, gifted yung anak ko. Okay. So, na-nurture siya ng magulang niya. Okay. Sinabi ng Naniwala tatay agad. ko, Okay. yung magkapatid na yan, mamamatay sila sa aksidente sa motor. Yung magkakapatid na yan, Mamamatay sila. Sabi, kung ganyan yung anak ko, matatakot na ako. Alam mo ba? Sinasapian ka ba? Kahit malayong malayo ka, oras nagsalita ka ng negative, mahagip ko yun. Naaamoy ko rin yung mga taong nagsisinungaling. Nakikita ko yung mga bagay na mahirap ipaliwanag para Dalhin sa Senado to. Gusto ko marinig lahat na sinasabi. Sino ang mga impostor? Magaling sa laro na Among Us itong si Rudy. Hindi mo matatalo to pag ito naging crewmate mo. Sorry, hindi ko ba seryoso. Kailangan ko mag-commentary na lang yung mga tanga. Baka makapiright tayo ni Kapuso mo, Jessica Sohoy. Nahuhulaan ko na mangyayari. nasabi ko palagi, Jesus Mac, bakit sa akin mo binibigay? Bakit di sa kanila? Basta ang marinig ko lang na boses, see yourself as a Moises. So don't compare. Kaya ako nagsabi, What? see yourself as a Moises. Gusto ko nilaksan mismo ng Kapuso mo, Jessica Sohoy. Basta ang marinig ko lang na Eto. boses, see yourself as a Moises. Diba? Lumakas yung hangin sa likod eh. Bigla ako nagsabi, okay Lord, tanggapin ko na. Deal na ako. Ito yung nakakatakot sa ganito eh, di ba? Iniisip nila na binigay ito ng Diyos sa kanila. At yun nga eh, mismo sa Biblia, tulad nga ng sinabi dito, the Deuteronomy, even more emphatic that the verse has no place in the life of a Christian. Hindi ko sinasabi lahat ng Bible quote ay kailangan paniwalaan. Kasi sinasabi ko lang dito, yung kanyang thinking na bigay ito ng Diyos sa iyo ay against sa tinuturo ng Biblia. So hindi siya nagtutugma. Nahulaan mo ba yon, Rudy? Sagot! Gusto ko mahulaan mo. Saan ako pupunta? Kaliwa kanan. Wow! pero naiintindihan ko naman na hindi niya hinahanap yung hula. Dumarating sa kanya. Araw kay Madam Rudy Baldwin. Huhulaan niya pati Oh. mga numerong tatama sa loto. Swerte ako sa sugal eh. Every time na may vision ako numbers. Hindi kailangan ko intindihin to. Swerte sa sugal. Ang isang manghuhula, paano nangyari yon? Hindi yun maaari. Hindi sana wala na nagtatrabahong manghuhula sa rekto. Unang pinuntirya, mga manghuhula na kanya-kanyang pwesto sa Plaza Miranda. Hirit nila sa mga manghuhula. Dapat tinuhulaan nyo na mahuli kayo eh. Kala ko ba hinulaan mo? Pero meron daw siya talagang paraan kung paano malaman ang winning numbers sa loto. Ganito ang tamang format. Para ganito na ako sa Flames eh. Manghuhula rin pala ako. Alam ko basta yung pag yung F, friendship, L is love, A, acquaintance, M, marriage, E, youth, S, sex. Mabuo yung 6 numbers sa pamamagitan lang ng numbers na yan. Ang kailangan kasi, Yan. choice nyo. So, halimbawa ganito, sulat Kailangan choice nyo pumili. Pero hinulaan to, binigay ito ng Diyos. So, nakikita mo, hindi na naman tutugma. ko ha. Napapansin nyo, di ba lahat ng number na sinulat ko nandito sa number na to. So, lagi may 4 na 4. Okay. Pero nare-rearrange niya. Okay. Intindihan ko. Tama. Ganyan Yaman na ako. Si Liza mula sa Libungan sa North Ito na naman tayo eh. Alam ko na to. Sasabihin ng KMGS dito, syempre hindi ko pwede pakita lahat na sa 500,000 likes, sabihin natin kalahati no nakikinig sa kanya. At isusulat din yung sinasabi niyang gawin mo. Malamang sa malamang, di ba, law of great numbers, meron at meron, probability, meron at meron, kahit 0.0001 yan, bibigyan mo ng matagal na oras, taon, 5 taon, 10 taon, mangyayari yan. Sa ayon sa gusto mo, daming factors eh, di ba? Pero hindi ibig sabihin mo, may kapangyarihan ka. Choice nyo. Ganun kataas yung chance na mahuhula siya. Ang tawag dito, kumpara sa anecdotal kung evidence. Pipili ka lang ng Isa lang na certain set of nakaintindi. numbers. Kapag sinabi itong taga-UP na School of Statistics, kanina pa natin pinag-uusapan ng statistics. Alam niya na kahit sobrang hirap ng tsansa, meron pa rin tsansa, hindi siya imposible. At hindi nga siya nanalo sa, doon sa pinakamataas na grand prize, 65,000 na napalo niya, 4 numbers, 5 numbers. Hindi pa nga lahat. Ito na naman tayo, di ba? Bibigyan ka na ng kapangyarihan, kulang pa. PhilHealth nga, di naman ang hula, 10 billion ang kinita. Talaga everyday, alam mo ba yung mag-vision ka na maririnig mo yung pray ng mga tao? It's really sickening. Talagang tutulang luha ko kasi ang sakit. Merong mga sakit na ganyan at mahirap i-differentiate kung sakit nga yun o mga ganitong
psychic readers. So, ipacheck mo muna yung mga ganito. Hindi ko sinasabing baliw siya. Ang sinasabi ko lang, pagkaibahin, ang masasabi mo may kapangyarihan ka sa meron ka ibang naririnig. Diba? Ngayong panahon ng internet, marami na, mas ano na tayo sa depression, mas alam na natin ang totoo ang depression, alam na natin na marami mga mental disorders, marami na mga mental factors in play ngayon na dati sinasabi lang natin, demonyo yan, demonyo, kasi lumabas ka kasi ng gabi, nakatapak ka ng ng nuno sa pulso. Diba? Ganun lahat eh. Ngayong panahon, meron na tayong rason at meron na tayong mga teknolohiya para maintindihan yung mga ganitong hindi natin naintindihan noon. Na ang mga psychic ay may nakukuha talaga na kaalaman na nanggagaling doon sa spirit realm. Ang tanong ay, Sa shadow realm. pagka bad spirit realm, ito yung mga demonic spirits. Paano natin mapag-iiba kung ito ba ay nanggaling sa Holy Spirit o nanggaling sa bad spirit? Tawagin nyo na akong Father Paulo, di ba? Yun yung pinag-usapan natin kanina eh. Kinonect niya agad sa Diyos, di ba? Bakit kaya? Kasi Pilipino siya eh. Ano ba ang pinakilalang relihiyon dito sa Pilipinas? Ito si Rudy Baudouin ay pinanganak, sabihin natin, sa China. Nahulaan niya magiging probinsya ang Pilipinas o kung ano mang kalokohan yan. 朋友是一个坚韧不拔的纪录片。 Sigurado ako, ibang relihiyon, ibang Hinduism o ano man mga iba pang relihiyon ang kukonek niya doon, di ba? Hindi dahil may kapangyarihan siya. Alam ko hindi lahat ng manghuhula ay gusto manakit ng kapwa o pagkukuhanan sila ng pera, pero yung mga ganitong tao nagbibigay lang ito ng pintuan sa mga scammer na sandali, si Rudy Baudouin nagagawa yun eh. Ba't hindi ka maniniwala sa akin? Ganun din naman ang ginagawa ko. Ang Diablo mayroong counterfeit Magandang laro yun. divination. At ito na yung ginagawa ng mga psychic ngayon. They are tapping not into the power of the Holy Spirit, they are tapping into the demonic realm. Amen! Sa kanyang paniniwala, ang kanyang kakayahan nang galing sa itaas. Okay, so tigil na natin doon. Siguro naman umikot na tayo sa mga pinag-uusapan natin kanina. Tandaan niyo yung mga ganito claims, paniniwala. Asa sa kanila yun, kung naniniwala sila, kung meron silang confirmation by sa may kapangyarihan sila, Choice nyo. lagi nila i-connect yun sa kanilang kapangyarihan. O dahil naniniwala ako, meron ako. Kahit hindi masama ang kanilang intention, kung naniniwala talaga sila, di ba? Sarili na nilang ilusyon yun. Pero, ang default natin dito ng ating null hypothesis ay walang nakakaalam. Walang nakakaalam sa mangyari bukas, walang makakaalam sa mangyari sa sunod na linggo, sunod na buwan, sunod na taon. Walang nakakaalam. Si Master Hans nga, nahulaan ba niya ang nangyari ngayon sa Pilipinas? Hindi naman, di ba? 朋友是一个坚韧不拔的纪录片。 Hindi ibig sabihin nun mahina ka, hindi ibig sabihin nun bobo ka. Ibig sabihin lang no, misguided ka lang. Ibig sabihin lang no, iba lang yung pinagkukuhanan mo ng lakas. At panahon na para maghanap ka ng ibang lugar na pagkukuhanan mo ng lakas. Wag dito. Wag sa channel ko. Sinasabi ko lang. 朋友是一个坚韧不拔的纪录片。 Choice nyo. Diba? Parang cold reading din ang tawag dyan. Lahat ng aking mga sources o mga sinasabi ay nasa description. Ha? Di tulad ng mga ganito manghuhula sa Facebook. Bakit mo sila inaaway? Dahil madali magsabi ng mga general na bagay at i-assume mo na alam mo. Ikaw na manonood, uhulaan ko. Mabibilaukan ka sa 5 buwan. Simula ng pagkakarinig mo, mabibilaukan ka. Malamang, diba? Sa dami ng chance na pwede mangyari yun, pagbigyan mo na lang enough time, ito December 2019, alos 1 taon na nung sinabi niya yun. Meron at meron mangyayari doon. In cold reading, salespersons, hypnotists, advertising pros, faith healers, conmen, and some therapists bank on their subject's inclination to find more meaning in a situation than there actually is. Kung naghahanap ka ng kahulugan, kahit wala naman doon. At yun ang sinasakyan ng mga ganitong psychic readers, mga manghuhula sa Facebook. Ang manipulator ay alam ang marka na ang tao ay likas na bibigyan ng rason ng isang bagay dahil mas masaya pakinggan. Kahit imposible. Wala ka naman love life pero sasabihin magkaka-love life ka. Gusto mo nun kasi gusto mo ng love life eh. Pero wala ka naman naalala, may kinausap ka sa isang ganyan na makakatuluyan mo. Sarap lang pakinggan na may nagsasabi na magkakaroon ka talaga. Ang pagwapo-gwapo mo, pogi ka naman eh. Mga ganon, syempre sinasakyan nila yung vulnerability mo sa paghahanap ng kasagutan sa mundo. Isa yung karakteristik ng pagiging isang tao. So ako nga pala inyong interconnect reader na si Paulol. Nag-comment nga kayo ng mga kapangyarihan, tapos hayaan yung ibang tao ang sirain ng kapangyarihan na yon. Hinuhulaan ko na ilalike nyo to at isi-share sa inyong mga naniniwalang friends at magsasubscribe sila. Paulol Mind Reader out.